Good morning mga boss. Ngayon po, mag-inject tayo. Pangalawang araw na po mag-inject tayo ng Bactarid kasi nagbasa yung tae nila mga boss. Pangalawang araw na po. Sana po okay na po yung tae nila kasi may medyo basa pa. Ngayon inject tayo tapos kinabukasan last na po. Kaya let's go mga boss. Tara. Yon. Yan po mga boss, Bactarid po. 0.3 lang yung i-inject natin bawat isa sa kanila. Kasi banda, inject ka. Injection. Dari. Tanan. Richard. Mana wapoy, si Wolverine na. Wapoy. Wolverine. Mana Wolverine. Isa na injection. Na. Purot untuk ning tunoon. Okay. Okay lang. Isa pa man. Busog. Busog. Mana? Ano ito na? Kanang. Dara. Good morning mga boss. Dyan po sa puwitan ko nagmarka mga boss. Dyan po, yan po. Yan, nasa puwitan nila. Dyan ako nagmarka ng pangalawang inject. Yung nasa gitna kasi, nag-inject ako ng purga tsaka vitamins noon. Tapos kinabukasan nagtae. Tapos kinabukasan nag-inject na agad ako ng Bactarid kasi hindi tumalab yung powder na ginamit ko. Kaya sa panghuli lalagyan ko yung mamarkahan ko yung tenga naman nila para madali lang. Ayan. Sa awa ng Diyos mga boss, kahapon po hindi na po masyadong basa yung tae nila. Yung dalawa talaga yung nagbasa. Yung ito mga boss, ito yung sa puwit niya parang namula. Yan. Dinagdagan ko ng konti lang po, 0.31 lang, kasi yung iba 0.30, 0.31 lang yung dinagdagan ko. Bukas ibabalik natin 0.3 lahat. Saka yun, sana po gumaling na po lahat sila para hindi maapektuhan yung pagtubo nila mga boss. Tsaka mabalik natin agad sa dating lang pagkain, yung daming pagkain nila mga boss. Yan po. Happy farming po. God bless. Thank you.